tingin lang sa ihi ng pasyente o sa sariling ihi nyo. Pag nyo, pwede nyo nang malaman. May clues tayo. May sakit pa, May UTI ba? May prostate problem ba? May STD? May kidney disease? May diabetes ba? May clues tayo. Actually, merong mga pittong bagay na titingnan sa ihi. Iisa-isahin natin. Yung amoy, may clues. Number one. Number two, yung kulay. Sari-saring kulay pwede mangyari sa ihi. Number three, yung labo. Gano ba kalabo? Number four, kung may dugo sa ihi. Number five, kung masakit ba umihi. Number six, madalas ba umihi. O number seven, mabula ba ang ihi? O nilalanggam ba yung ihi? O may nakita kang bumabagsak ng mga buha-buhangin sa ihi? lahat yan plus. Okay? So, trabaho ng kidneys natin e eh, gumawa ng ihi pag pati ilabas ang waste product. Kaya ayaw natin pagurin yung kidneys natin. Tingnan natin ha. Number one. Sa amoy, ano makikita natin? Yan. Okay? Sa amoy kasi, talagang may amoy naman yung ihi. ba diba? Talagang medyo mapanghi ang ihi. Pero, pag ang amoy ng ihi, parang ammonia alam niya yung ammonia, yung talagang masangsang yung ihi, pwedeng dehydrated na yun. Kaya masangsang na. Pag ang amoy ng ihi, ito minsan na amoy prutas, fruity smell, parang acetone. Alam niya yung acetone? Pag medyo parang prutas, amoy acetone, ah, pwedeng serious type 2 diabetes yun. Pwedeng malala yung diabetes, naglalabas ng ketones, hindi po maganda yun pag ang amoy ng ihi mabaho talagang may amoy siya okay foul spelling ah, may bacteria may may UTI alam niyo pag may UTI iba talaga amoy yung iba nagbabago ang amoy kung may antibiotic di ba ba ng antibiotic ka may amoy din yung ihi mo so pwede rin yon sa antibiotic so sa amoy meron ng clues number two sign kulay Diba? Ano ba kulay? Dapat ang kulay ng ihi, either light yellow o maputi-puti kung malakas ka uminom ng tubig. Diba? Pag ang ihi mo, medyo dark yellow na. Okay, dark yellow. So, baka dehydrated ka na konti. Pag ang ihi mo, medyo may pagka yellow-orange na. May pagka yellow-orange. Nako, super dehydrated ka na nun. Kung uh, kailangan uminom pa ng maraming tubig. Pero kung yung ihi mo talagang orange, parang parang royal true orange o orange na na prutas, ganun ang kulay. Eh tingnan natin, pwedeng may liver problem o baka may nakain ka o may gamot kang uh, iniinom. Pwede rin. Diba? Nagbabago kulay. Yung malakas sa vitamins, na sobrahan sa vitamins, ng iba ang kulay ng ihi, di ba? Yung marami kang vitamin B, parang yellow, iba parang yellow green ang ihi parang parang very matingkad 'di diba? so pwedeng na sobrahan ka rin ng vitamins pink or red okay pag yung ihi mo may pagka pink kasi ang dugo naman pag namubas yung dugo sa ihi bakit dumudugo yung sa ihi pwedeng may kidney stone bato sa bato, pwede may mga bladder stone, meron mga, to, may mga kidney cancer, pwede may sugat. Pero yung dugo, misa kasi hindi mo naman makikita na talaga mapula eh. Paano kasi maraming uh, liquid, maraming tubig yung ihi. So, misa pink lang siya. So, pag medyo pink, medyo red, ah, baka dugo yun. Papa urinalysis tayo. May pagkakataon yung ihi nagiging green na or blue. Green or blue. Ito, mga food dye. Baka may kinain kang kulay blue o kulay green. Or pwedeng meron ding bacteria. yon Pag ang ihi, dark brown. Ito, delikado to. Matagal walang ihi, tapos paglabas ng ihi, dark brown. Pwedeng kidney failure yun. Kidney failure or liver failure. O yung mga rhabdomyolysis, yung nabugbog, na hazing. O nang boxing, suntukan, uh, pasa pasapasa Yung muscle na sira, pumunta sa kidneys, nasisira yung kidneys. Kaya brown, ang dark brown. Parang maitim-itim nga yung kulay nung ihi. Delikado din yon, Kailangan marami kang tubig para hindi ka mag-kidney failure, mag-dialysis. So yan, sa kulay, marami tayong plus Next, number three sa labo. Gano ba kalabo? Pag yung ihi, malabu labo Di ba? Makikita mo, parang meron ka nakikita ng malabu-labu doon. Uh, pwedeng dehydrated, pwedeng may UTI. Baka may dugo, may nana, may white blood cell, kaya malabu labo STD, mga tulo, gonorrhea. So, naghahalo yung STD sa labo. Di ba? Minsan, baka may semilya. Pwede rin yun uh, may semilya hindi lumabas o baka hindi nalabas lahat na semilya kaya lumabulabo yun. Meron din ganon. Kidney stone, malabu malabulabo. Diabetes, pwede rin lumabo. May infection sa puwerta ng babae. So, yung malabo, maraming possibilities. Pwede UTI, pwede ibang problem. Number 4 kung sinasabi ko yung medyo pink na parang dugo, yan pinag-usapan natin kanina, di ba? Minsan kasi, hindi rin nakikita yung dugo. Oo, hindi nakikita sa ihi pag pina-examine ang urinalysis. So, bukod sa pagtingin sa ihi, pwede rin tayo magpa-urinalysis. So, pa-check nyo yung urine, malalaman doon kung may dugo, may red blood cell. Oo, pag urinalysis, may red blood cell, ah, may dugo yon pag urinalysis maraming white blood cell, ah, may impeksyon yun okay? so urinalysis marami tayong makikita. bakit may dugo sa ihi? minsan may bato, kidney stone. pwede sa kidney mismo o sa pantog mismo sa bladder, kidney injury. pwede ring malaking prostate, minsan may dugo, UTI, minsan rin may dugo at syempre, pinakaayaw natin, kidney cancer and bladder cancer. Bihira lang naman ng kidney cancer, bladder cancer, pero ito bleeding din sa ihi. Nakikita sa urinalysis. Kasi sa tingin, baka medyo pink-pink lang. Number 5 na titingnan sa ihi. Uh, actually, wala kang makikita sa ihi, pero yung sintomas, paglabas, masakit. Okay? Pag masakit, pag-ihi, pwede UTI. Okay, masakit. Pwede na mamaga. Okay, dun sa may puerta. Pwedeng STD, gonorrhea. Masakit din pag-ihi. Yung lumalaki ang prostate. May prostate problem. ba? Diba? Masakit din pag-ihi. Prostatitis. Actually, prostate cancer. Yun din. Kaya magpapacheck tayo sa urologist. Mga lalaki, edad 50 pataas. So, pag masakit, pacheck muna kung prostate ba. UTI ba? Kung anong problema. Number six, madalas umihi. Okay? Ano naman problema kung madalas? Pag madalas umihi, eh, alam natin to yung mga may edad, madalas umihi. ba diba? Pag tumatanda, lumilit yung capacity ng bladder, ng pantog natin. Pwede rin naman madalas umihi, malakas ka sa kape o sa alak, ihi ka na ihi. Maraming inum na tubig, eh, gusto natin marami inumin mong tubig, pwede rin yon. Pero yung madalas na pa konti-konti, pwedeng prostate lumalaki. Prostate problem, men over 50 madalas. Yung diabetes na hindi kontrolado, okay mataas yung blood sugar, pwede rin ihi ng ihi yan. So yan, either diabetes or prostate, uh, madalas umihi o nagkakaedad. Number seven, mabula ang ihi. Ngayon, ang ihi naman natin, pag tumama yan sa tubig, talaga may bula. Pero yung bula, dapat konti lang. At pag hinayaan mo yung bula, siguro after one minute, dapat nawawala yung bula. So, may bula na nawawala, pwedeng normal lang yon Pero pag yung ihi mo na maraming bula, na frothy, parang, parang naghalo ka ng iced tea. Di ba yung iced tea, mabula? o yung matapang na iced tea na maraming bula. Yung pag yung ihi mo, maraming bula na hindi nawawala. Pa-check tayo sa ang urinalysis din. Okay? Sa so, urinalysis, check, check for protein. Dapat walang protein ang ihi. Ulitin ko, dapat walang protein ang ihi. Pag ang ihi may protein, pwedeng may kidney disease, pwedeng may diabetes. Kasi diabetes nagkakos ng kidney disease high blood, ng kukos din ng kidney disease. So pag diabetic and high blood, may protina sa ihi ang ah, medyo hindi maganda. Baka nasisira yung kidneys. Pero minsan, meron din pagkakataon yung mga may mga normal situation na sobrang exercise, konting protein sa ihi. Ah, dehydrated, may protein sa ihi. Stress, nilalagnat, pwede rin may protein sa ihi. Pero dapat konti lang. At dapat nagiging normal din. Pero pag lagi may protein at marami, papacheck tayo sa kidney specialist. Okay? Kasi hindi maganda yan, bibigyan kayo ng gamot. Meron mga gamot, mga ACE inhibitors, angiotensin receptor blocker, binibigyan para makontrol konti yung uh, hindi tumulo yung pagkasira ng kidneys. Okay? So ito po yung mga senyales. Anong mga tips natin? Number one, inom talaga tubig. Diba? Paulit-ulit tayo tubig. Walong basong tubig sa isang araw. Yan talaga lunas natin dito. Libre pa, mura pa, kaysa kung ano, -ano kaysa magsisi tayo. Kung may UTI, tubig. Diba? May problema. Malabo ang ihi, uh, tubig din yan. May bato. Kidney stone, tubig. Hindi lang pwede 8 glasses. Dapat mga 12 glasses of water yan. Diet, balance lang. Huwag masyado yung makukulay na may food color may prutas, may gulay, yung tama-tama lang, konti-konti, di ba? May karne, tama-tama. Huwag -tama. din sobra daming karne. Okay? Pwede may karne, pero hindi yung, uh, let's say, isang buong chicken, ginahin mo, o limang pork chop, yun lang ginahin mo. So, konting, ano, hinay-hinay lang. Kasi pag maganda ang protina, pampalakas. Siguro, isang pork chop, dalawang pork chop, ganun kalaki. Pero pag dinamihan mo kasi masyado, pwedeng mahirapan ang kidneys. Ayaw rin ng kidneys ng sobra daming protein, hirap siya. Okay? Tapos, uh, sa pag-inom, iwas sa mga soft drinks. Kasi lalo na yung dark cola. May phosphorus, hindi rin maganda sa kidneys. Sa vitamins and supplements, yung tama lang ako. Hindi mo lagi ng vitamins. Eh. Kasi nga, pag nasobra ka na vitamins, eh, nag-iiba rin yung kulay ng ihi mo. Nagiging dark yellow. Hindi naman to delikado, pero ibig sabihin, sobra pa rin yung ininom mong mga vitamin B. Kaya ng dark yellow. So, tama-tama lang yung dosis. Ayaw ng mga kidney specialist yung sobrang taas na vitamin C. Kung vitamin C, 500 mg, pwede na yun. Huwag din natin sobra-sobrahan. ba diba? Sa lahat ng bagay, wag over. Okay? Healthy weight, mag-wag magpapataba, malaking tulong din yan. Good hygiene, siyempre paghugas lagi ng puwerta sa babae, sa lalaki. Kailangan maghugas. Pagkatapos magtalik, kailangan din maghugas. Kasi nga, para nga hindi magkaroon ng uh, infection. Kundi mag-UTI. So, hygiene. Regular exercise, lakad-lakad. Pero wag din over-exercise. Yung tamang-tamang, buong araw, umaga, tanghali, gabi, may exercise ka. Wag yung... Uh, bulhat na sa gabi, pinagod mo sarili mo, nag-treadmill ka ng isang oras, baka masobrahan. Eh. Pag nasobrahan, may hirapan din yung kidneys, yung katawan natin. Alak, tigil o bawas, kape, konting bawas, sigarilyo, titigil at syempre check up. Kailangan may kidney check up uh, sa doktor natin. Syempre yung mga blood test, creatinine, urinalysis, So, lahat po na nakakatulong. Muro-mura lang naman ang uh, urinalysis. Pwede naman kayo pa urinalysis muna bago kayo magpa-check sa doktor para mas mandali. Okay? So, pag sa urinalysis, hindi rin dapat yung unang ihi na paglabas ang iko -co collect mo dun sa plastic kasi mamamali din. Kaya muna umihi ka konti, panasagit na na ng ihi bago mo i isalo. Kasi yung unang ihi mo dumadaan dun sa urethra eh, ng lalaki at babae. Eh pwedeng may mga ano doon eh, may mga may mga balat-balat, mga epithelial cells, may mga baka may dugo pa doon, oh, 'di ba? Alam alam niyo na 'yon, baka galing sa pagtatalik. So dapat yung una mailinis muna para yung gitna ng ihi, sure tayo yung gitna ng ihi galing sa kidneys. Kung hindi mamamali ang resulta nyo. Okay, dati nga may nangyari eh, sa charity namin noon eh sa mga medical mission, kinokolek namin yung ihi. Binigay sa amin dugo. Sabi ko, imposible may dugo to. Di ba, paano yung ihi? Talagang pula. Sabi ko, ulit. Eh, ang nakolek niya, regla. Mali. So, nung kinolek yung next, o, oh, mas tama yung ihi. So, yung collection ng ihi, bago ipacheck urinalysis para malaman kung may sakit o hindi. Punta tayo sa kidney specialist or sa lalaki mga urologist. Salamat po.